Hello, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat at magandang gabi, hapon o umaga kung nasaan man po kayo ngayon. Please don't forget to click like, subscribe, and comment in our video para, alam mo yon, marami pa makapanood because tinataas yan ni YouTube, no? Kapag nagla-like tayo sa YouTube, inaangat niya yan para mas marami pa tayong ma-reach at matulungan, di ba? So kung ready ka na for today, tayo ay pumunta na sa ating gabi-gabing pagniniig. No, ikaw kamusta ka naman, no? Ikaw ba ay nakapag-trade? Ikaw ba ay nakapag-position? Alam mo si coach today, nag-position lang ako ng mga shorting, no? Kasi alam naman natin na the market is going to pull back a little bit before the bull run, no? So ang dami nating mga tinamaang mga shorting na nagsipagpasukan lahat at nag-take profit na tayo before mag-live. So our topic for today is about ano ba ang pullback? Ano ba yung bull run na yan? Ano ba mangyayari? Ano ba yung kailangan natin gawin, no? So without further ado, I would like to also greet the following group members of our most recent batch 18 beginner of the Elite University with the team of Alfie Crypto Volution led by James and Angel, Team Crypto Chill by team of uh, George, Choi, and Nida, no? So leaders na lang is si Dwayne tsaka si Pia. Yan. Alright, si Team Infinity led by moderator Dana, led by Justin and Henry, at of course yung team ni Miko, yung Team Goal Digger. Linawin ko lang, Gold Digger. Hindi po Gold Digger, led by Krishna and John. Yan. So good evening to all of you and I would like to greet you. And of course, medyo, alam mo, napahaba yung course kanina. Makabot kami ng alas 9, no? Alas 9 ng gabi dahil okay lang yon, okay lang mag-overtime kahit hanggang 8 lang dapat. Kasi basta ang goal natin, matuto kayo. Yan ang talagang goal ko. I really want you to learn. And because you're investing on your time, sobrang ganda ng pakiramdam ko, you're investing on your time, edi talagang I will give you everything na ininvest niyo, no? So, sana na kayo natuto. Type number 1 if you're batch 18 at you have learned a lot kanina. Busog-lusog daw. Ako, ang next week natin medyo application tas magte-trade, no? So, I'm looking forward for the application and of course, hindi lang katapusan niya ng learning, meron pa tayong intermediate class and mentoring, no? A lot of good announcements. Naku, napakarami pong magandang news in our corporation. Um, pero syempre, marami ring requirements ang gobyerno, no? Anyways, yan. So, ayan, sabi ni Aldrich Gira, thank you coach, napansin mo yung tweet ko kanina. O, salamat din po. Thank you din. Alam mo, yan, siya yung estudyante ko na sabi niya, ang dami niya nakuha agad. Left hand, ano ba yung left hand, ano ba yung right hand, ano ba yung confirmation candle. At least nakikita mo na siya ngayon, di ba? At hindi ka na maiiwan, kumbaga, no? And it will be very useful for you para maging profitable trader ka na. And of course, I'm going to do some charting today. And I would just like to highlight yung ating tinuwit kahapon, no? So panoorin mo lang 'to ng mabilis and before ako mag-push through sa ating session for today. Pakinggan mo mabuti 'to, just listen to this very carefully, okay? So I will try to play it one more time.
Nagkaroon ng lower high at 64,000, nagkaroon ng swing high dito. Binasag, trend resistance breakout, consolidation, initial run up, di ba? Nagkaroon ng early magic and late magic. Humataw, nagkaroon ng early magic then late magic dito. After that, of course, you're expecting after the late magic, ito ay gagawa at sabi ko nga kahapon, baka humataw pa ng 70 yung late magic niya 'di ba? Sabi ko kahapon, hahataw pa ng 70, baka mag-late magic sa 70,000. Hindi tumuloy biglang boom, nag-dump. We're expecting the dump simply because that's the market, guys. It would always bounce on the old breakout. Saan to nag-breakout? On this particular area. 'Di ba? O sino sumalo? Yung same area mo, yung 0.5, 63,000. Ngayon, what I'm just trying to say is that I want to see a dump so yung hataw niyan pataas mas maganda. I want to see a bearish convergence, a bullish convergence rather. Para mas maganda yung hataw. Para kasi look at this, nagno-normalize na, look at this, no. After the bearish hand, 'di ba, humataw pababa na? Ano nangyari? MACD is already aligned with the price action, no? But RSI is still neutral at 35 to 40. And RSI is still pointing downwards. So I'm saying this can still go down further. I want more isang hataw pababa, 62 din aakyat 'yan, no? Kasi bakit? Nakita mo naman yung projection. Look at the market right now. Nakita mo 'tong these types of lines. Look at this one line. One line, one candle, one candle, one candle. Madala na tayo, may mga flash crashes. 'Di ba? May mga flash crashes. And basically, you need to make sure that your 618 is always your support. 'Di ba? Always your support. So this is my projections intraday. On the intraday mindset ko, pwede pa itong humataw pababa. So what is my recommendation to you? Ladies and gentlemen, hindi kita tinatakot. My point is, I want you to lower down your liquidation line. I want it, actually sabi ko kanina 55K. Sobrang lalim na nun. 55K. No? Pero at the end of the day, I just want to make sure na hindi ka gumagamit ng aggressive na mga leverages, no? So again, silipin ko lang ng konti yung chatroom, baka maglalag na naman tayo, no? So again, pag hindi nagkatotoo yung projection, hindi maganda. Kasi sabi ko nga kanina, meron ka ng isang hataw pababa, baka ito na yung hinihingi mo, coach. Humataw na to ng isang hataw pababa ng 66,500. Then humataw ng 62. Baka yun yung inaantay mo. Di maganda. I'm wrong, di ba? That's fine. Di maganda. I mean, I'm not always right. Di maganda, di ba? I'm just saying na again, pag ganitong humahataw pababa, normally isa pa to. Okay? Again, by experience. Kailangan ko lang makitang nagno-normalize na mag-a-align na yung price natin with your oscillator sa baba. Okay? Okay. So guys, nakita mo naman doon sa charting ko kahapon. Sabi natin mukhang ito po ay hahato pababa pa, no? So tingnan natin yung nangyari kahapon. Look at what have happened here, guys. Okay? So kakasabi ko sa inyo, okay, magantay kayo ng pagbaba ng merkado, no? So lalaktaw na tayo from announcements, diga na agad tayo ng mga updates natin. So ako, I've been shorting the market. I'll be very honest. Yan, tinamukata mo yung mga shorts ko. No? I have ADA, sinashort ko si ADA. Si Bitcoin, sinashort ko din. Di ba? Nakita mo, I've been earning in shorting. No? Oh, I've been shorting that and okay naman, profitable naman. No? But case in point is, sabi ko sa inyo, tingin ko kasi itong market na to, isang hataw pababa pa nito. And look at what have happened. No? Sabi natin kahapon, dito pa lang yung market, paturo pa lang ng taas. No? Nagkaroon pa lang siya ng tinatawag nating nagkaroon pa lang siya ng Nagkaroon pa lang siya ng initial swing high na dapat na bibirahin niya pataas. Unfortunately, ang nangyari dito, if you further look down, sabi natin, parang tingin ko ito hahataw na pababa, isa pang baba ito, no? And look at what happened, guys, no? Although hindi naman sobrang babang baba, ano nangyari? From 62,837, nagkaroon pa ng almost lower dito, no? Higher low, kumbaga, no? Nagkaroon dito, tingnan mo to, humataw ng 63,230. Kung hindi ka marunong makinig at sinasabi natin na teka lang, magdahan-dahan tayo, no? Sabi natin, teka lang, baka bababa pa yan.
O ano nangyari? 'Di ba? Anong sabi natin kahapon dun sa chart na yun? Ito yung chart niya kahapon 'no. Sabi natin ito yung chart niya, hindi paakyat pa lang siya. Paakyat pa lang guys, 'di ba? Paakyat pa lang po yan. O ano nangyari? Kung di ka nakinig siguro binabaylong-baylong mo yan. Eh, kung di ka nakikinig, kung binabaylong-baylong mo, eh, di nalunod ka, 'di ba? Naipit ka lalo. Oh, 'di ba? Oh, ano nangyari? So let's try to figure this all out 'no. Ayan, tingnan mo gumawa ng ilalim pa. Huwag mo ng antayin gumawa pa ng isang malalim. So ang i-chart natin ngayon 'yan. Let's deep dive na agad tayo 'no, charting na agad tayo dito no? Kasi I'm going to chart a lot of the coins today. No, kasi hindi pa ako nakakapag-chart simula kanina. Paggising ko po, ako po ay dumediretso-diretso na sa konting kape, konting planning, charting, tapos pasok. Tapos position trade, tapos labas na. Yun. Sorry, day trade tapos labas na. No? Eh, gusto ko mag-chart ng iba pang coins kaya samahan nyo ako today. No? O, ito naman nangyari dyan. O. Sabi natin kahapon, isang hataw pababa. Yung humataw na nga. Imagine mo guys, simula dito yung price. Oh. Ayan, oh, dito, andito yung price sa 65,264. Eh, hindi ko tataas pa yan, coach. Tataas pa yan tingin namin. Di bahala ka sa buhay mo, tumaas pa. O, ano nangyari? Tingnan mo. Eh, bumigay ka na siguro dyan. Oh. Eh, yung kami mga nagsushorting, kumita na. No, kumita na, 'di ba? So, at the end of the day, basta ano lang, basta makinig lang ng mabuti 'no. So, ayun nangyari, humataw ba. So, ilang percent 'yan, sabi mo lang dito tayo kahapon 'no. Humataw ng almost 3.06% yung natalo sa'yo agad. Ikaw naka 10x leverage ka, di 30% off 'yan, talo ka kaagad, 'di ba? So, bakit natin iniisip na meron pang isang pagbaba? Eh, kasi nga ang tingin natin, we have been in this market for a long time, ang tingin ko talaga 'pag ganitong isang hataw, isa pa talaga 'to. Maniwala kayo, maniwala. Itong ganitong porma, ito yung ayaw na ayaw ko, yung mga gumagawa ng ganyang Mickey Mouse, 'no? Ang ayoko ng ganyan. Baliktarin mo yun ang gusto ko. Baliktarin mo yung ganyang porma, pataas yan. Yung ganito, yung mga ganyan sumasalo kung nakikita mo yan. Sarap ng ganyan. O, 1, 2, 3. Basag, humataw pataas. Pero yung ganitong 1, 2, 3, naku, mahirap yan. Yung 1, 2, 3, boom, humataw pababa. Pababa na naman. 'Di ba? So, ano gagawin natin coach? What do we need to do now? No, ano yung gagawin natin dito? Eh, let's go now to the 1 hour. Okay? So, 1 hour. Checkin ko lang yung chatroom baka wala na naman akong boses. Wala na naman kayong marinig sa akin 'no? Double check ko na lagi yung chat. Ayan ang aking lessons learned 'no? I will check that going forward. Okay. So, chart natin 'to na mabilis 'no? Kunin natin yung pinakailalim nito. Pero I would like to do one day muna tayo 'no? By the way, mga estudyante natin gagaling na 'no, mga beginners talaga na kanina na gusto ko yung mga tanong. Kakaiba yung beginner class kanina kasi yung tanong nila more of investments 'no, more of managing positions, hindi talaga siya TA. Yung tanong nila managing of wallet, portfolio management, wallet. Gusto ko yung mga gano'ng tanong, nakaka-appreciate natin. Okay, on the bigger time frame, 'pag ganito yung porma medyo hindi ako natatakot, eh, 'no. 'Pag on a bigger time frame, sa totoo lang, 'pag ganitong porma natin hindi ako natatakot sa ganito. On a bigger time frame ha, hindi ako natatakot sa ganito kasi if you think about it, this is forming a handle. No? Normal po na mag-retracement ito. No? Trabaho po niya, wag niyo pong awayin. Trabaho niya yung magkaroon ng handle dito. Ayan ang inaantay natin. Nagre-retrace eh. Hindi mag-retrace na. Inaantay natin yan. Now, let's try to look for other indicators. So, let's go for MACD and let's go for RSI. Yan. Meron na tayong RSI. So, tanggalin natin itong isa. Okay, tanggalin ko 'tong isang 'to. So, on a daily time frame nakakita tayo ng, um, okay, let's try to do this 'no, let's try to look for a lower low. Okay, on a daily time frame, I'm looking at the daily time frame right now, okay. Nope, I don't see a left hand 'no. Uh, Let me try to double check. Just give me a second, guys. No, I don't see.
No, hindi 'to puwede. No, continuation of the trend, no, hindi puwede 'yun. Okay, so I don't see necessarily a left hand on a higher time frame, no, on a one-day time frame. Again, on a bigger time frame, I'm really bullish. I'm really bullish. Kailangan lang talaga niyang mag-retrace. Kailangan magkaroon ng handle diyan, 'no. RSI diniscuss ko na ng maraming panahon sa inyo 'yan. I think RSI hindi pa niya nare-reach yung kailangan niyang i-reach na level. Pero of course, on this particular time frame, makikita mo naman na meron talaga siyang dito rin mo. Gumawa siya ng higher high, dito gumawa siya ng lower high dito, no? So, at this particular case, talagang gagawa talaga siya ng retracement. Kailangan niya mag-retrace, no? So, asahan na natin yung retracement na yan. Ngayon, hanggang saan siya, sinabi natin kanina, mukhang hahataw pa to ng 62,000. Ngayon, eh, di kung mali ako, di maganda. Kung mali tayo, no? Pero sinasabi ko sa inyo, 'pag ganito, kaya tayo nagso-short kanina, ang dami kong nakitang position areas, ang dami kong nakitang potential position areas, 'no, ng mga shorters. No, hindi lang po tayo nagte-trade ng buy long, 'no, we're shorting. But I use not much of, capital on shorting. Kasi ayokong i-short ang isang bullish coin. No, hindi talaga ako nagso-short ng bullish coin. I only look for small position size. Kung gusto mo unawain anong position size, enroll in my course. No, 1 or 2% position size lang 'yan. No? Para kung ito man ay bumulusok pataas, ako ay hindi maiinis na natalo ko ng let's say $50, $40. Hindi ako maiinis doon. No? Kasi nga meron tayong position size. So, diniscuss ko na sa inyo 'to no previous sessions. Ako ay long-term bullish pero I'm expecting some market corrections. And then eventually magno-normalize. Ibig sabihin ng normalization, nag-a-align na yung price, yung candle with the MACD and RSI. In this case kasi, nakikita mo dito, it's creating a higher high formation. Pero ang iyong price, ang iyong oscillator is creating a different direction. Papunta siya sa baba. Even your RSI is actually going down. So hayaan mo muna siya mag-retrace. Now, what are we going to do? Ano pang sasalon natin? Kumuha tayo ng support line sa baba. Yan ang magiging pagsasalo mo. 'Pag ito hindi 'to nag-bounce, I'm telling you right now, di ako nagbibiro sa'yo, 'Pag ito hindi 'to nag-bounce, ito ay hahataw pababa, I'm telling you right now, 'no? This is going to go down. Bakit? Price action. Oh, kita mo 'yan, oh. Oh, bakit let's try to do a 1 hour time frame. Kunin natin yung support line na 'yon. Ano nangyari? Tingnan mo mabuti, Look at this very, very carefully. Minsan people call this a bearish wedge, 'no? Some people call this a bearish wedge. Yan, ito na. Hmm. Nagkaroon ng support, nagkaroon ng, initial support, nagkaroon dito ng bounce. I-align natin ng maayos yung ating support line. Here you go. Palakihin natin 'to ng konti. There you go. Ayan, so nag-support ka dito, 'no? Ayan, nag-support ka, ito nag-bounce dito. So nag-bounce on 63,174. 'Pag ito nabasag, okay, isa pang akyat 'yan. 'Pag ito nabasag pababa, ang aabangan mo ng order, ang bounce niyan is gonna be 60,183 or 62,420. I'm not doing Fibonacci's, I'm using previous resistance as acting as a support, 'no? Yan. So it can bounce on these areas. So abang ng bounce on these areas. Yan, abang ng bounce diyan. Bakit? Merong correction, may correction, may correction, may correction. It can work as your potential bounce area, 62,334. 'Pag ito hindi sumalo, kukuha ka ngayon sa ilalim, the same support area, isasalo at 60,073. Ngayon, puwede bang mangyari na bumaba pa 'yan? Puwede, siguro 62,000. Mas mababa pa kaysa sa previous lower low na 'to. Basta kailangan lang niya bumaba ng isa pa para makakita ako ng bullish convergence. Iyon ang ating point. Kahapon ko pa sinasabi 'yan. In this video pa lang sinasabi ko na, 'no? I've been saying it. Now, bakit niya kailangan 'no? Kailangan niya ng ang tawag ko do'n nag-iipon ng lakas 'yan. Consolidate, isang hataw pababa, then aakyat na 'yan after ng bullish convergence. Okay, so what are the other things na puwedeng i-consider dito, 'no? Tanggalin ko 'tong mga resistances na 'to, Let's try to do our 618. Gawa tayo ng pababang extension, 'no? So, let's do this, okay? So, ito yung pinaka-higher high niya. Kukunin ko 'tong extension na 'to, I'll just get this one, 1,
2, there you go. So, puwedeng again sumalo si 62 itong 61,969. Align ko lang, sorry. Okay, here you go. Ay, sorry, wait lang guys, Okay, palakihin lang natin 'to ng maayos. Okay, we're good here, okay. So, nakita mo yung ginuhitan ko kanina, yun din yung ginawa niyang 618. Yung kanilang ginuhit natin, this one, 618 din yan. O bakit? Ba't niya kino-consider yun na 618? Kasi nga, meron kang previous correction areas dito. So, yun yung kinuha niyang 618. Yun ang ating magiging pangsalo. Okay, kuha pa tayo ng isang pangsalo. Okay, pangsalo. Kuha tayo ng fib pababa. Okay. So, ang isang pangsalo, medyo malayo na to, no? Pero again, 59,994. Around that number. May mga margin of small error kasi nagmamadali tayo mag-chart, no? But within that area, itong tatlong first support yung blue, this one. Second support yung yellow, 62. Third support is your 59,999 or 60,000. Yan ang gagawin mong support area dyan, no? That is your extension pababa. Kasi nga, ito ay nag-correct na, ito ay bumaba na bumaba na bumaba, no? 'Di ba? So kung ito man, sukatin natin ito guys. Let's make a measurement of this. Okay? Ito ay nag-correct sa 0.5. Kung ito ay nag-correct sa 0.5, hahanap ako ng 0.5 take profit area sa baba, no? So hahanap ako ng 0.5 take profit sa baba. Kung ito ay nag-correct dito, tingnan mo mabuti ito guys, mamamangha ka kay Fibonacci. Okay, I will remove this na ha. Mamamangha ka kay Fibonacci, I'm telling you. Okay. Look at this very, very carefully, no? I will prove to you two things. Okay. I will prove to you that if this corrected at 0.5, this is also a 0.5 extension. Let me prove it to you very quick, no? Okay. Let's do a Fibonacci here. Okay. So Fibonacci. Okay. So at some point, ito ay, give me a second, no? Okay. So ito ay nag-correct around in between the 0.5 and the 382. Let me just be very, very, teka lang, kunin ko to dito sa next, this one. Okay. Alright. So, almost in between your 0.5. Okay, gawa tayo ng extension ha. Almost in between 0.5. Gawa tayo ng extension. Okay? Para makita mo, you will really be amazed on the extensions here. No? Yung mga naglilito na, I have a better Fibonacci video. Yun yung panoorin mo. Yun ang panoorin mo dyan. Okay. Makikita mo ulit dito, ito matutuwa ka, no? Di ba? So, yung kaninang fib na ginawa natin, from here to here, from here to here, okay? Itong correction na to is in between 0.5 and 382. This one, no? In between 0.5 and 382. And this, itong price point na to is also in between 0.5 and 382. Nakita mo? Kung saan siya humataw pababa is the same time kung saan siya nag-correct. Yan, nakita mo yan, no? This is 0.5 and 382. This is, medyo magulo lang, no? Lilinawin natin. Tatanggalin ko lang to. Ayan, kata mo? 382 and in between 0.5. Nandito sa part na to. Diba? Tatanggalin ko tong Fibonacci na to, Okay. Gawin ko ulit pababa. Gawin ko yung retracement. Makita nyo parang merong natural phenomena. Kita mo, di ba? O saan nag-correct? In between 0.5 and 382 again. So parang sinukat. Sukat na sukat. Di ba? So with that particular phenomena of the phenomena of the price, parang wow. Ayos yung coach Kung saan nagba-bounce, doon din nagko-correct sa 0.5 sa Fibonacci. So ibig sabihin coach, pwede nating isipin na kapag ito ay nagkaroon ng support, nagkaroon ng resistance on a 0.5, pwede rin pala magkaroon ng support in 0.5.
Puwede, puwede mo siyang gawing gano'n tingnan 'no. Anyways, wala yung, it's actually just an extra information for you para at least alam mo na parang may something si Fibonacci 'no. Oh, anyways, 'di nagkaroon ng bounce dito, nagkaroon tayo ng bounce dito, nagkaroon ng bounce din dito. Pero again, I'm telling you, tingin ko talaga, tingin ko sa takbo ng coins na 'to, yung takbo ng price niya ngayon, puwede, lagyan natin ng volume. This can further go down. This can further go down. Di kung bounce, eh, maganda. Paano yung magiging proof natin na puwede na 'tong umakyat? Gawa natin ng chart. Hmm. Gawa tayo ng chart, gawa tayo ng trend line dito. Ayan, ayan gawin natin, 'di ba? Ayan, you have your trend resistance there. Eh, kung bumasag 'di maganda. Oh, kung bumasag 'di mas maganda, 'di very good guys. Oh, abangan mo na lang. Anong aabangan natin diyan? 'Di tingnan natin si MACD. Si MACD ba buhay na? Oh, mukhang buhay na. Meron na bang almost the same price? Well, nagba-bounce na. Magma-MACD confirmation na sa 30 minutes. Si RSI ba humalik na sa 30? Tingnan natin. Hindi pa, pero nag-37. 'Di puwedeng malapit na. Tingnan natin mabuti. RSI reading natin. RSI is 39.37, 37.07 rather. Ang MACD magko-confirm, okey. Nagno-normalize na yung price action, nagiging magkamukha na. Eh, tingnan natin. Eh, yan na lang, antayin mo na lang kung humataw yan pataas. When I say hataw, o umakyat 'no, I just meant emphasis 'no, and it goes and breaks out on this particular orange line, eh, dito ka na pumasok. Oh, siguro mga 3 oras na lang yan. Eh, kung nag-correct dito sa 64,387, eh, di alam mo na, 'di ba? Yun na yung takbo ng BTC. The reason why I'm saying all of this is because I'm still bullish of a 74. If I look at it on a daily candle, it's just that within this intraday candle, this can further go down. Kailangan niya gumawa ng ilalim pa para umakyat na yan. Bakit ko sinasabi yun? Another case in point, guys. Another case in point tayo. Okay. So, let's go now with 1 hour. So, nakita mo naman dito, no? Ayan. So, pagkatapos yung gumawa ng higher high, no? Higher high, but your MACD doesn't agree. It's creating already a lower high here. Ano nangyari? Nag-retrace, bumaba. Pagbaba niya, isang baba pa, 57 pa. Pero pagkatapos ng baba ng 57, umataw hanggang 69. So anong iniisip ko dito, puwede pang from 69 down to 62, puwedeng 62 to 60 tapos akyat na ng 74 'yan. I'm seeing a cycle, eh. I'm seeing a cycle. Oh, galing ng before, hindi tayo makaalis-alis ng 52. Pagkabasag ng 52, umakyat ng 57, nag-retrace ng 54. From 54, umakyat ng 62, nag-retrace ng 59. From 59, umakyat ng 66, 67, nag-retrace ng 58. From 58, humataw na ng 60, all-time high na 69. Magre-retrace siya ulit ng around 62, 60. Then saka naakyat ng 74. May cycle, guys. There's a cycle. Hmm. Ganun talaga. Baba, akyat, baba, akyat. Pero at least, hindi siya forever pababa. Eh, kung forever pababa yun, iwanan na natin yung Bitcoin. Wag ka na magtaka kung puro red ang market. Ano bang sinasabi ko kahapon pa? Nakarinig ka ba sa akin ng hype kahapon? Nakarinig ka ba sa akin, "Oh, sige pasukin mo na 'yan." No. I've been saying it should go down first. Kagabi ko pa sinasabi, 'no? So kaya, dahil sa sinasabi ko, kumita na tayo, 'yan. So ganyan lang, guys. So and then the next day, mag-bullish naman tayo 'pag meron ng bullish signal. Okay. Before tayo mag-other coins, let me just remind you. So instead, hindi na ako nag-announcements, para kasi marami akong topics today, no? So before ako announcement, hindi na, I will not do announcements today. I'm just gonna be doing some charting kasi mahaba yung topics natin today. Couple of ano lang, no, news from the partners natin, no. Yan. Sabi ni Santiment, i-interviewin natin si Santiment, guys. Yan, dami na yung mga tanong nyo, ha.
Kasi bihira tayo makapag-interview ng isang malaking kumpanya, 'no? Imagine mo si Santiment fini-feature siya ng isang malaking company like, CoinDesk, oh. But we will interview Santiment. So 'pag in-interview natin sila next week, maghanda ka na ng marami mong tanong. Make a very, educated question para sa kanila. O anong sabi nila kahapon? "Uy, Ether's key metrics paint a bearish picture." Bakit? Because the price is creating a higher high, but the active addresses and trading volumes are not following. So what does that mean? Ay, ang metric daw nila, it should be going really lower. It should going really, really lower. Kasi it's creating a divergence. Bagong metric to, sila nagpasimuno niyan. No? Pwede pala natin gamiting denominator ang active addresses to spell a divergence. Tingnan natin kung totoo yan. No? Trading volume, sabi ng sentiment yan. So I remember pati si meron pang isang crypto analyst na nagbibigay ng temporary bearish divergence signals before it even goes higher. So ako I don't disagree with that, no. And again, ang akin lang it should retrace just to normalize the trend maging magkamukha sila. Next topic natin. Ito na. Russian lawmakers prep legislation and form working group to address growing Bitcoin industry. Oh, maganda ba 'to? Maganda ba 'tong update na 'to? Maganda guys, maganda. Bakit maganda? Because kung wala na yung China, meron namang Russia, 'di ba? Huwag mo nang sabihin yung word na letter C. Nako. Ano ba ang ibig sabihin ng hello? Okay, kakasabi ko lang ng China. So, wala tayo. Okay. So ano ba ang good morning sa Russia, guys? Ano ba ang good morning sa Russia? Sige nga, i-research nyo nga for me. Baka iba na gustong sabihin natin. No? So, magandang news ito. Russian lawmakers, Russian lawmakers prep legislation and form working group address growing Bitcoin mining industry. Yan. Okay. So, again, ayoko na magsabi ng letter C. Naku, na-jinx tayo, no? Guys, bawal na pong pag-usapan ang letter C na word sa ating live kahit kailan pa man. Natatawa na kayo, ha? Kaya kasabi ko pala, boom! Pasensya pati si Kimoy tumatawa, oh. Baka nga curse word dyan. Anyways, guys, sige, pinapatawa ko lang kayo, ha. Biglang nabunot yung outlet, eh. Anyways, hayaan nyo, guys, pag nagpakita na tayo ng mukha, wala nang ganyan-ganyan, no? Pangako ko sa inyo yan, no? Pagpasensyahan nyo na yung mga misgivings ni Coach minsan. I will really work hard to have a better connection para po sa inyo. Ayusin po natin yan. At pag nagkaroon na tayo ng face reveal, talagang di na kayo mag-worry. Nasaan na si Coach? Siyempre, nakikita mo na ako, di ba? So, sensya na kayo guys. Tawa ng tawa. Tawa ng tawa yung iba, no? Anyways, pati sa prediction ng Chai, sakto. sabi ni Sean Carlo, no? Ayan. Ano ba ang hello sa Russia? Napin nyo nga, i-research nyo nga, guys. Sabi ng Jace, change na lang ang word ng China to DV. Ayan. Ay, nasabi ko na naman. Teka lang, sige na, next move on na tayo. Okay. Discord shutters plans for Ethereum. Nabalitaan natin to, no? Sabi nila, there's a plan to integrate the ERC wallet and ERC connectivity into Discord. Aba, marami nagwalang mga taga-Discord. No? Sabi nila, i-boycott yan si Discord. Tanggalin natin yan sa Reddit. And they're really listening to Reddit. Kasi nga, because of Reddit, humataw pataas si Shiba Inu, no? Because of Reddit yan, ha? So, at the end of the day, nakikinig na po ang ating mga CEO in terms of what the other people are saying, especially in Reddit, no? So, kaya ako, I don't know if you guys know, I have an account in Reddit.
and I have had Reddit for quite some time. Ginagamit ko yan for interest groups. Iba kasi yung kanilang platform, no? If you are an interested person, let's say, on cryptocurrency or ng isang topic, pwede mo siyang i-filter parang Twitter. No, meron kang discussion room, may forum ka doon. Maganda yung platform nila. And I think that's because of that, nagkaroon sila ng following, no? So ayan, nagkaroon ng welga. Oy, wag niyong gawing decentralized itong Discord. Eh di 'yun nangyari. So they now, sabi ng CEO, teka lang, we will not do that anymore at this point. So ayan ang bad news natin sa Discord. Sayang. All right, another topic na headline natin, no? Regulatory uncertainty. No, regulatory uncertainty. Why is this an important topic for all of us? Sino ba si Novogratz? 'Di ba? Sino ba yung si Mike Novogratz? Siya lang naman ang Galaxy Digital CEO, billionaire po yung si Mike Novogratz, no? So, sabi niya, we need to do a better job of lobbying and educating politicians, no? Sabi niya, no? Which is very, very true, to be honest. Alam mo, sa totoo lang, I think this is a very, very true sentiment. We need to do a better job of educating our politicians kung ano ba ang cryptocurrency. Ang tanong, tingin mo ba yung mayor mo ngayon alam niya ang crypto? Sige nga, manghula ka, type number 1. Tingin mo ba ang iyong mayor o congressman alam ba niya ang cryptocurrency? I don't think the answer is overwhelmingly yes. Type number 1 kung alam, type number 2 kung hindi. I wanted to see, sige nga, I will look at the chat room, tignan ko yung mga sagot ninyo. Sige nga guys. Ayan. Sabi ni Charlene, Mayor Joy, alam mo ba yung crypto? Taga-QC lang yata si Charlene. You know, I don't think they know eh. And I don't think it's their fault. You know, I think we need to do a better job. Tayo kasi nasa cryptocurrency, no? So, ito, pinag-iisipan ko lang naman to, no? Again, share ko lang sa inyo yung nasa utak ni Miranda Minor, no? Gusto kong gumawa again, I'm not saying I'll do this, but because we are a corporation already, we are registered in SEC. Alam mo, ang gusto kong gawin share ko lang sa inyo yung iniisip ko, no? Tayo lang naman yung nag-uusap, di ba? Ang gusto kong gawin, gumawa ako ng Crypto Association in the Philippines. Tapos guys, ang pangalan ng group na gagawin ko mga members yung other influencers. Yung mga other, type number 1 kung maganda yung idea kung gusto mo Gusto kong magkaroon, I will talk to all of the influencers and we will form a cryptocurrency organization. Ang tawag ng group natin is Impact. No? Impact, I-M-PACT. No? PACT means Philippine Association of Crypto Traders. Yan. Philippine Association of Crypto Traders, IMPACT or Impact. 'Di ba? So, gusto kong gumawa ng ganyang perspective. And alam mo yun, I'm willing to undergo the liaison or pakikipag-usap. Kailangan bang i-tax? Invite nila tayo makipag-usap sa kanila. Eh, nagbabayad naman tayo ng tax. Wala naman sila makukuhang problema sa atin. 'Di ba? So tingin ko, kailangan natin it's high time na magkaroon tayo ng association in the Philippines na, alam mo yon, at some point, kung gusto nila tayong imbitahan makipag-usap about cryptocurrency, di kunin natin lahat ng mga influencers. 'Di ba? Sila Marvin, ayan, sila Vlogs. Kausapin natin, magkaroon tayo ng pagkakaisa ng all of us, pag isa-isahin natin lahat ng crypto traders. Naisip ko lang naman yon. Kasi tingin ko, ako pa lang yata yung influencer na may corporation na. 'Di ba? Ako pa lang yung di ko alam kung sa iba I may be wrong, sabihin niyo sa akin kung mali ako. Pero ang gusto kong gawin, magkaroon ng linaw. Ano ba yung approach natin ng cryptocurrency in the Philippines? O gamitin natin, since we are a corporation, I'm willing to reach out to the other influencers. Gawa tayo ng organization of Philippine Association of Cryptocurrency Traders. O di mas maganda? Anong tingin nyo guys? Maganda ba? What do you guys think? Impact. I'm
Philippine Association of Cryptocurrency Traders. Impact. Maganda ba? Ano sa tingin nyo? Oh, di ba? Ang ganda raw ng vision natin. Ano yung atsup, coach? Ano yung breakout? Ano yung sabihin niya atsup? Kayo talaga. Gusto ko isama lahat, no? Gusto ko mag-usap-usap kami. Usap-usap lahat ng mga influencers, no? Para magkaroon tayo ng group, no? Kumbaga parang at the end of the day, tingin ko responsibilidad namin na bilang isang influencer na magkaroon kami ng level of alignment. Ano ba yung plano natin? Hindi tayo pwedeng maghiwa-hiwalay. Alam ko decentralized tayo, pero we need to be centralized in terms of an organization. O member tayo kaya libre. Member ako ng Impact. Di ba? Tapos, kung may matanong man sa government, tayo interviewin, tayo kusapin nila. Sige, since marami kayong interest, gagawin natin 'yan. Ayusin ko lang muna yung corporation natin, no? Ini-stabilize ko lang yung corporation. Pero gusto ko talagang gawin 'yan, no? Kasi nga ito, hindi ko sa ewan ko, ayoko na magsalita ng tapos, no? Pero may mga kaibigan kasi tayo ngayon in the government, no? Tingnan natin. Pero of course, gusto natin pag-isipan ng mabuti 'to, no? Kung ito ba ay make sense, ito ba ay maayos, or baka ba let's fix our house first. Tingnan natin, guys. Again, I'm not saying na gagawin ko na 'to, pero naiisip ko lang 'to kasi nga sa dami na nakikita ko sa states na alam mo 'yon na they're forming their organization, ba't hindi magawa sa Pilipinas? Siguro tingin ko pwede. Meron naman siguro tayong enough following para magawa natin 'to, no? So, pag-isipan na, pagpe-pray natin 'yan. We're going to pray about it before we even reach, Baka naman kasi we're trying to eat something we cannot bite, no, we cannot chew. So, in God's time, in God's willing, and God will give us the wisdom para talagang maisip natin tama ba yung gagawin natin, and siguro from there, we will reach out to you kung ano man kailangan tulong natin, sabihin natin, oy, sige nga, tulungan mo naman kaming i-promote yung ating advocacy na maging members tayo, no? Para at least isa yung boses natin bilang isang trader. More to come on that, more to come on that. Okay? Sabi ni Reggie Ulok, United Lovers of Crypto. Bigyan mo ng pangalan, sige nga. Mag-imbento kayo ng pangalan. Ano bang gusto niyo pangalan? Maganda naman pakinggan, ha. Sabi ni Andy Wrights, Impactito, Impactito. Impactito at Impactita, yan ang mga members daw ng Impact Group ko talaga, no? Yan mo ng pangalan, no? Kasi sabi ni Mike Novogratz, government awareness. O di gawin natin, i-lobby natin sa kanila. Para kung kailangan nila ng education, sino nga hanapin nila? Di Miranda minor na lang. O, di ba? What do you guys think? Ayan, natawa ako dun sa Impactito, Impactita no? sa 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 nata guys, magli ka nga ng pangalan diyan. Anong gusto mong pangalan ng group natin? Sabi nung isang member natin. Sabi ni Miranda Minor, ang pangalan natin is I am Pact. I am Philippine Association of Cryptocurrency Trader. Sabay sagot ng member, ituloy yan, coach. Sige, ituloy natin. Ang pangalan ng mga member is Impactito at Impactita. Panginoon ko. Kayo talaga. May nagsabi party list. Why not, di ba? Hindi ako nagbibiro. Di ba? Seryoso ako, guys. Hindi ako nagbibiro. Seryoso tayo. Gawa tayo ng isang group na lahat ng mga influencers. Kakausapin ko sino man sila. Sino ba yung mga influencers natin ngayon? Will everyone talk together? Usap-usap lang. Walang mga expectations. Ano ba tingin natin? Ano bang nangyayari sa Cryptocurrency Philippines? Ano bang kailangan pag-usapan? Gawin natin. Tapos we will be reaching out to them. We'll have a plan. Diba? Anyways, nakakatawa. Sabi ni Giancarlo, Crypto Hub International Association. Talaga Giancarlo. Huwag niya nga banggitin yung pangalan na yan. Sabi ni Music Souls, parokya ni Chito. But I'll highlight your recommendation. Ito, sabi mo dito.
Sabi ni Music Shows, parokya ni Chito Miranda Minor, yan. United Lovers of Crypto, ha ha ha. Uy, si Shadowman sabi niya, "I wish I can understand." Ano ba, are you not a Filipino Shadowman? Are you a Chinese? Mac to the moon, sabi niya. Sabi ni Botchokoy, Kryptonites dapat, yun. Basic TV, kausapin na si Tito Vlogs and si Sir Marvin. Alam mo, pwede yan, mag-usap-usap na, 'no? Tapos pag-usapan talaga natin, magkaisa tayo, karoon tayo ng ano, association, 'di ba? Tapos lahat ng members, "Oh, I'm a member of this association." Para meron ng level of accountability, 'di ba? Magkakaroon ng level of accountability sa lahat ng mga influencers, sa lahat ng mga members, o kung meron mang dapat ayusin sa Pilipinas, nagkakagulo nga sila paano magkaroon ng tax process ang mga axis. Oh. At the end of the day, siguro iba hindi mag-a-agree kasi sabi nga nila, "Uy, 'wag na tayong lumabas kasi baka ma-tax tayo." Pero ano mo sa akin kasi, kahit anong tago mo, usok 'yan, lalabas at lalabas 'yan, 'di ba? I mean, we need to have some clarity. Sabi nga dito, regulatory uncertainty a recurring theme. Kung meron tayong regulatory certainty in the Philippines, mas maayos. Anong sagot ng AXI community kay BIR? Makipagtulungan kayo mga scholar sa inyong bansa. Meron na ba nakipagtulungan? Wala, lumabas lang sa KMJS. O anong sabi ng mga iba dun sa lumabas sa KMJS? Inaway-away. Ba't ka ba lumabas diyan? Inaway-away. Ba't ka ba lumabas? Nakita tuloy kami. Magaling yung sikap, mga idol natin yan, invite natin yan. 'Di ba? Seryoso. Seryoso ko, 'di ba? Uy, sabi din Shadowman, neither Chinoy. Sabi niya, "I've only lived in Iloilo for 2 years at kag-trying naman." Sabi niya, 'di ba? May pa-t-shirt na daw. Sabi ni kayo talaga, ang dami niyong gustong t-shirt, 'no? No? Sabi ni Jane, "Wag mo kaming kalimutan 'pag ikaw na ang chairman of the cryptocurrency Chamber of Crypto." Aba, wow! Uy, naglalag na daw. Nag Kryptonites Conyo with Coach Miranda Minor, sabi ni Donald Entong. Pinag-iisipan ko talaga 'yan, guys. Sorry kung nagda-digress ako ng topic, 'no. Pero ko na pinag-iisipan 'yan, sabi ko, since a corporation, we are a corporation already. We have some legal entity na kasi, 'no. We are an entity already. Ayun po ang kagandahan ng isang corporation. You're not just an influencer or content creator. You are a legal entity already. So, kung sino man po ang kakausap sa'yo, they'll talk to the corporation, not just to the person, 'no? Ayun po kagandahan nun. So, we have an entity now. Ayun ang iniisip ko talaga, ang gusto ko talagang makatulong, 'no, na i-organize natin pero again, i-convince niyo ako. You guys, I need to have some wisdom on this, on should I go forward or I should balance first my priorities, 'di ba? So anyways, yun ang ating pinag-iisipan, 'no? Marami kasing potential, guys, sa totoo lang. Maraming potential sa totoo lang, guys, 'no? Ang laki ng potential, SLP. Ang dami pa namang Axie players ngayon, Axie scholars, Axie managers, NFT world, 'di ba? O, how can we make accountability doon sa mga nagra-rug pull? How can we make these companies accountable on pangloloko? O, how can we make people doon sa mga rug pulling sa honeypot? How can we make them accountable within the Philippines? 'Di ba? O how can we make people na nanloloko sa mga P2P? 'Di ba? How can we propose regulations sa mga people in the government para ma-regulate itong mga 'to? Sinong aangat diyan sa mga 'yan? Sinong mag-aayos? Sino yung mga kumbaga magpo-propose na mga ideas? Siyempre may mga alam, 'di ba? They need to have some level of knowledge. Ano bang alam ni mamang pulis diyan? Anong gagawin niya? Ano ba yung cryptocurrency? O do'n tayo papasok siguro. Parang we need to educate them. Here is the cryptocurrency universe. Nagkakaroon ng lokohan 'yan kasi in decentralized world, 'pag nagbigay ka ng pera, babay na, 'di ba? O, babay na 'yan. Oh, I think again, I think we need some level of organization para yung mga unscrupulous na mga tao, yung mga mali-maling mga gusto nilang gawin, ma-hold accountable 'yan kasi hindi matatapos 'yan hangga't 'di mo kinokontrol. O kailangan someone needs to speak, 'di ba?
O ngayon, kung meron ng regulations, 'di maganda, 'di okay, go ahead. If they're creating their own that's fine. And now let's just marry it with what we know. Let's marinate it with what we know, 'di ba? Again, sabi ko nga sa inyo, yung SEC rules and regulations ng US, hindi nila magamit-gamit kasi nga 1940 pa siya ginawa. O ano ba yung ginagawa ng XRP? XRP hindi naman sinulat ang XRP 1940s. 'Di ba? Marami talaga mga rules and regulations that we need to, revisit, no? And again, pagkakain ba 'to ng oras, baka kumain ng oras natin, wala tayong we will not be able to teach anymore. Kaya siyempre pag-iisipan din natin 'yan. Anyways, enough for that. Thank you, salamat, salamat sa lahat ng mga ideas ninyo, nakuha ko lahat 'yan. Sabi dito, isalin niyo si Wanderer Trader, 'yan. Sama niyo si Cap, ayan maganda, sige. Pag-iisipan natin 'yan, 'no? Um we're going to think about that. We will further reflect. No, of course, sabi nga nila, you need to be able to prioritize and juggle things. No, does it make sense? Is it too much big effort, small impact for you? Pag-isipan natin lahat yan. No, hindi tayo pwedeng, we cannot solve world hunger, ika nga. No? So we will be evaluating everything. At pag tayo ay meron ng desisyon, we will definitely consult that to you guys. Pero shinare ko lang sa inyo yung nasa isipan ko. Matagal na to. Actually, before pa tayo nagkaroon ng channel, pinag-isipan ko na talaga 'to na I think we need to do a better job. Kasi nga, I don't think right now merong entity, meron talagang isang tao o merong organization na nagma-manage, kumbaga nagkakaroon ng representation on cryptocurrency, no? 'Di ba? Anyways, ayan ang ating topic. Move on na tayo, guys. Sige. So sabi naman dito ng CoinDesk, sabi nila, "Oy, nagkakaroon ng stabilization because the traders are preparing for the taproot upgrade." Hindi, I don't think they're listening to me, no? Tingnan mo nangyari. Sabi nila nagkakaroon daw ng stabilization, sabi ko pababa pa nga 'yan, eh. Ang kulit niyo, eh. Sabi ng isang author, si Dominic Dante, sabi niya, "Uy, there's a stabilization because of the taproot." Sabi ko, "Wait, before ka stabilize na usapan diyan. Oh, tignan mo nangyayari sa market." Sabi niya dito siya gumawa ng comment, eh. Oh, sabi niya meron daw stabilization. Nakita mo 'to? Oh, this one. Dito siya nag-comment, "Oh, nagkakaroon na ng stabilization." Oh, ano nangyari? Boom, boom. Anyways, aking news 'to, hindi ko alam kung trader kayo ng OMG. Ay naku, -25% binagsak. Oh, dahil yung BOBA airdrop snapshot. Ano nangyari? Problema sila diyan, guys. Laki ng problema nila. 'Di ba? Ay, loading ako. Wait lang, loading daw. Hmm. Hello, hello, hello. Ako ba ay loading pa din o okay na tayo? Hello, hello, hello? Hala, wala na akong connection. Okay na ba? Type number 1 kung okay na? Okay na, good. Good, good, good. Okay. Sige, lahat ng mga influencers pakita nyo sa akin, 'no? Basta, tulungan niyo ako para maging ano naman tayo, para maging kapani-paniwala naman tayo. Siguro kailangan tumuntong tayo ng 50,000, 'no, para kapani-paniwala din naman tayo. So tulungan niyo ako, guys, paramihin niyo yung group natin tapos sisimulan ko 'yan. Kasi alam mo, siyempre, alam mo ba nakapag-hire na ako ng operations manager, meron na tayong finance officer, meron na tayong HR officer, meron na tayong, guys, kaka-hire ko lang po, congratulations, i-announce ko bukas, 'no. I already have hired a full-time cryptocurrency mentor ng corporation natin, 'di ba? So, tatanggalin ko lang daw yung chat. Wait lang, wait lang. Okay. So, 'yun, nag-hire na tayo nun, nag-hire na din tayo ng marketing manager. So, kumpleto na yung corporation natin, 'no? We have already almost 6 or 7 employees, 'no? So, lumalaki na. So, with that said, ako naman magkakaroon na ako ng panahon para mag-full-time na magturo at gumawa ng ibang bagay. So, guys, palakpakan naman natin yung mga officers natin, si Boss Nida, si Miss Ira, yung mga managers ng Axie, si HR officer, si finance officer na magsa-start na. Palakpakan naman po natin sila. Yan. So, they are doing a good job
para tayo, konting-konti na lang yung gagawin, 'di ba? They're doing a very, very, very good job para tumulong sa ating community like you guys. They're doing a good job, 'no, para tayo makapag-focus tayo sa pagtuturo. Alam mo ba, yung mga nag-apply ng mentoring napakarami, oh. Kaya kailangan natin ng ano, kailangan po natin ng focus. O ngayon, meron na tayong organization. Ako naman po, ang gagawin po natin, we would like to do other things naman. Para for the betterment of the community. Pero isa-isahin natin guys, 'di puwedeng mabilis tayo, wala pa nga tayong isang isang taon, 'di ba? Pero alam mo, maraming salamat sa'yo, kasi dahil sa'yo talagang taos-puso nagpapasalamat po ako because dahil sa inyo, lumalaki po yung ating community. Today, we're already at almost 41,000 subscribers, 'no? Lumalaki po tayo at sabi ko nga, naalala ko ng mga unang panahon na 10 lang po yata kami. Sabi ko, "Uy," naalala ko 'to guys, 'no, magsa-start kami 15 minutes late. Sabi ko sa mga moderators, "O sige, mag-antay pa tayo ng mga 50, mag-start na tayo." Hmm, 'di ba? Mag-start na tayo ng 50 na tayo, mag-start na po tayo. Inantay ko talaga 'yun guys, talagang okey lang, sabi ko, "Okey lang 'yan, we start small." O tingnan mo ngayon, 'di ba? So, nakakagalak pong maraming maraming salamat po lahat sa inyo. Anyways, 'yun, so kita mo 'tong headline na 'to, OMG tanks, yung mga nagte-trade ng OMG diyan, naku, nakakatakot talaga 'pag 'di mo kilala yung coin, 'no? Talagang ay naku. Anyways, um, let's move on. Another topic natin is yung Tencent. Guys, okay, okay. I will change the name. Ang tawag ko ngayon sa Big C is Divisoria, 'di ba? Divisoria. Uy, sabi ni Stephen Borinaga, kasama po ako doon ng mga unang 50 viewers pa lang. Maraming salamat po. Bulak-Boleran, nag-start ako sa iyo coach 2 months ago yata, 30K pa lang ang subs. Maraming salamat. 'Di ba? I mean, alam nyo 'yan. Alam nyo 'yan. Oh, hindi ko na sasabihin yung bansang 'to, o yung Divisoria. Tencent. Aba, guys, Tencent has already spoken about metaverse. Bakit nga ba naman, why cannot they jump to the bandwagon? O bakit sabi ni Facebook, they're hinging their future in metaverse. Bakit ikaw bilang isang kasi syempre walang Facebook in China, 'di ba? Ay, walang Facebook in Divisoria, 'di ba? Oh, walang Facebook doon. So, ano ginagawa nila ngayon? O they have their own version. Alibaba, kung ano-ano pa. Of course, yung malaking-malaking competition nila sa US, they're hinging their future in metaverse. Anong gagawin nila? Of course, they need to follow where the trend is. Case in point, yung mga hindi nagko-follow ng trend, ano nangyari? What happened to Video City? What happened to Blockbuster? Natalo po sila ng Netflix. 'Di ba? Ano nangyari? Sabi ni Breaks Out and Down, Ching Chong daw yung pangalan. Ano nangyari? If you don't follow where the norm is or the trend is, you're not doing the bandwagon approach, maiiwan ka. 'Di ba? Akala mo ang galing-galing, what happened? O even Disney guys, look at this news, no? Disney Plus. Bagsak ang quarter earnings nila. Hindi na umakyat. Hindi na umakyat guys. Some people are thinking na nag-plateau na ang Disney subscription. Ano ang umakyat ngayon? Netflix because of Squid Games. 'Di ba? O maganda, I mean, this is the Divisoria Group, again, the Big C, adapting to the metaverse. Another big news, guys, Zynga. I don't know if you know Farmville. Oh, who has played Farmville before? Mga early 2010, early 2000. Farmville. So sobrang sikat niyan, 'di ba? Oh, ngayon they're now navigating blockchain gaming division. Oh, 'di ba? So meron silang Zynga Poker, meron silang Zynga kung ano-anong Zynga Poker, Zynga Games, 'di ba? That's how they earn, eh. But now, they're now sabi dito, despite the warning in the second quarter of a material impact from Apple's privacy policy changes, causing a 30% sell-off on the stock from August 5 to November 4, Zynga share price jumped today on the news that it had a better than expected user acquisition performance, and it's also driven by their navigation of blockchain. 'Di ba? 'Di ba? Ang sabi ni Butchokoy, Zynga, Poker, and Farmville, yes. Oh, sabi ni Mark Magbanwa, nag-Facebook lang dahil sa Farmville. Totoo yan, guys. Oh, Farmville, Zynga, Poker, natandaan niyo yun? O ngayon, meron na silang blockchain.
Ito between all of us, between us, Zynga used to be my client. Yes, used to be my client. No, I used to host their leaders in dinner sa BGC. So I used to be their client. Kami po ang nag-handle ng kanilang gaming chats, no? Hindi ko na sasabihin kung anong company 'yon. Pero I used to work with them and I used to manage the relationships for that company. Napakagaling ng leadership niyan. Wala, sauludo ako diyan. Napakagaling. Talagang cash cow itong company na 'to kasi siyempre developers mo mga games, no? And you earn farm bill, 'di ba? Malaking kita diyan. Mga unang panahon sabog-sabog ang Facebook dahil sa ganyan, 'di ba? Oh, congratulations sa inyo, no? Congratulations to Zynga and to the whole family of the Zynga family. Yan, okay. Okay na yata yung news natin today, no? So guys, again, before tayo mag-charting, yun lang ang aking sasabihin. Tingnan mo, ayun na naman guys. Mukhang babagsak talaga ang ito na. Baka habang nagla-live tayo, humataw pababa 'to. Ihandaan niyo na yung shorting niyo, Short the market na. Ihandaan niyo na yung mga shorts niyo. Ihandaan niyo na 'to. Okay. So, ihandaan niyo na. Look at this, 'no, kung nagbabadya na 'to, 'no. Um, Hahalik 'to ng RSI 30. Teka lang, i-check ko nga yung history nito. Wait lang, just give me a second. Ayun. So, puwede pang humalik ng RSI 80, 'no. Ano bang panahon 'to? September 21. Malayo na 'to, pero puwede pa din. Okay. 'Pag ito bumasag 'to ng kulay blue line, alam niyo na guys. Okay. So, para maka-save tayo ng time, hindi ko na icha-chart lahat kasi para-parehas lang 'yan, guys. 'Pag humataw pababa si Bitcoin, alam mo na. Lahat po magka-follow lahat 'yan. So, ang kailangan kong gawin mo ngayon, sana ang iyong liquidation line sobrang layo. Please, layuan mo, ha? Layuan mo, 'wag ka masyadong greedy. Nakita mo 'tong candle na 'to? Ay naku, ang pangit 'no. Gawin mo 30 minutes 'yan. Tingnan natin. Ayan na. 15 minutes. Ayan na talaga. Kita mo 'yan 'no? May Mickey Mouse na naman. Alam niyo na guys, sinabihan na kita, sinabihan ko na kayo, Mickey Mouse na naman. May dalawang tenga, 'di ba? So, malapit na 'to guys, malapit na, hahalik na 'to. 63,386 puwedeng humataw pababa, aabang tayo ng yellow line. 62,802 bounce. Okay, 62,802 bounce ang abang diyan, ha? Again, kung meron kang posisyon na ipit ka, naku, i-adjust mo na yung liquidation line niya, baka umariwa pababa 'to, 'no. Ay, hindi na ako magcha-chart kasi para-parehas 'to lahat, guys. If I do this, all of this chart one by one, lahat naman 'yan, it can create a bearish skew, no. Bearish skew 'yan, 'no, tulad nito. Look at it, actually lumalaban pa nga si Ethereum, mga, unang-unang oras, 'no. Natalo din, 'no. So again, I will not chart na, pare-parehas lang naman sila. Okay, sabi ni Clark, 'wag naman daw sana naka-cross daw siya. 'Wag naman po nga sana, 'no, Clark, ayun yung panalangin natin. Pero all indicators are sharing as are showing, 'di ba? O yan, tingnan mo, 'di ba? Kailangan pumasok si Michael Saylor. Eh, sabi ni Kiosks, some are calling a 20% drop. 20%, siguro sinasabi nila yon because of this. Pakita ko sa inyo yung pinanggagalingan nila, ha. Look at this, 'no. Okay, yung ang sabi niyo si, I will highlight the chat, teka lang, I'll highlight yung chat para makita ninyo. Some are saying 20% drop. Ito siguro yung pinanggagalingan nila. Just look at this very, very carefully, 'no, para alam niyo yung pinanggagalingan siguro nila. Okay. Magkamukha kasi ito. May mga kamukha kasi ito, tingnan mo mabuti, ha. Okay, look at this, 'no. Okay. Ayan. So magkamukha kasi ito, guys. Look at this, 'no. So ito, this one, this area, and technically this area parang look alike, yan. So if we measure the drop, the retracements, this is
31%. This is 25%. This is 19%. No? And this one is a um, 25 almost percent. No? Pero nakikita mo, after humahataw pababa yan, gumagawa ng panibagong all-time high, umaabot ng almost 99% yung angat. Diba? Pagkatapos ng retracement, 41%. Oh, tapos hahataw pa ng 28%. So tulad na nangyari dito, from 25% drop, umataw ng almost 66%. So every time nagre-retrace, bumabalik, kumaga. Okay. Okay, wait lang So I'm adjusting again, no? So um sabi dito, kapag ikaw ay bumagsak ng 25.12%, no? Pwede kang humataw pataas ng 66.5. So yung sinasabi ng iba diyan, pwede po itong gumawa ng another 25% drop, no? 25% drop para ito naman ay umangat ng another 66% increase, which is an $86,000. No? So pwede itong bumaba, okay? Pwede itong bumaba. Sinasabi nila it can go down 20+% para umakyat ulit pataas. I don't think so. I don't think so. I can be wrong, but I don't think so, no? I think tapos na yung retracement. Tingin ko tapos na. No? The retracement is done. We're now looking for yung handle nung cup. No? I think we're looking for the handle of the cup here. We're now looking for the handle at yun na lang kailangan nating intindihin. No? Again, I will not do charting na kasi para-parehas naman yan, guys. No? Yan, nakita mo to. Nakuha niyo yung logic ko? Type number 1 kung nakuha niyo yung logic ko. Guys? Type number 1 kung nakuha mo yung logic natin. Okay, sabi dito, paano malalaman if there's an impending market crash? Okay. So, nasa left hand or right hand naman yan. So, okay naman daw pala tayo. Okay. I'm using an Elliott wave, pero I have a different version of that. No? Ang version natin dyan is our anatomy of the feast. I have my own, tinuturo ko yan sa intermediate class. No? So, may mga indicators ako dyan. No? So, hindi ko na kailangan i-discuss yan dito kasi awayin ako ng mga estudyante natin. Okay. Safe liquidation for ADA, 1.6. Baba nyo, 1.6 kayo. Huwag na kayo mag 1.8. Baba nyo muna, no? Safe ba ang 56K? Medyo safe yan, yes. 58, medyo safe yan, yes. Okay. Oy, si Melo, hanggang saan siya, coach? Ano ibig sabihin hanggang saan, Melo? Anong tanong mo dyan? Sabi ni RJ, parehas kayo ng TA ni Crypto Jeb. Hindi ko siya kilala si Crypto. Sino ba si Crypto Jeb? Hindi ko siya kilala. Sorry mukhang sagad na yung 13%. Tingin ko din. I don't think magda 20% drop tayo. Again, sinasabi lang siguro nila yan for further for what's this? For being safe, no? Parang being safe sila, no? All right. Liquidation ng VET. I-chart natin si VET. Tingnan natin na mabuti. Mukhang kayo ay kayo talaga. Okay. Okay. So ito nga gawin mo dyan. No? Kunin mo itong pinakailalim nito. Yan. So ang safe ni VET is 0.13. Basta below 0.13 ka, okay ka lang. Sa VET, no? Below 0.13, 257, okay ka na dyan. No? All right. Okay, si Juan. Si Juan, hanggang saan? Iba klase mga tanong nyo ngayon, hanggang saan ang liquidation line, ha? Baliktad, guys, ha? Kayo talaga. Okay, nasaan na ba si Juan? Teka lang, ha? Nasaan mo na si Juan? Hanapin natin. Dami ko na kasing candles, no? Yun. Oy, si Juan, mukhang nag-retrace na to. Hanapin natin, ha?
Okay, si 1 basta below 0.23142. 0.23142. Pwede pang safe ka na diyan. 0.23142, okay? All right. Ay, foreigner pala sa Crypto Jeb, sabi ni Sean Julio. Okay, hindi ko siya kilala. Thank you. All right. Ay, thank you Rudy Rick. Thank you for subscribing. Nice insights. Maraming salamat po. Dala na po ma-liquidate si Jokat, sabi niya. Okay lang maipit kay Ada. Okay lang maipit ka dyan. Okay lang yan. Basta wag masyadong mataas ang liquidation line mo. Yes, ako ay nagsisell short. Yes, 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 yes. Tayo po ay may position in shorting. We're already positive 12%. No? Ayan, i-tweet natin yan. Ako po ay nagsisell short ngayon. Okay, so sabi ko nga sa inyo, short the market. Short, short, short the market. Yan. Kasi nga, the market needs to retrace and breathe. Tingnan mo, sabi ko sa inyo eh. Look at what have happened of BTC. 63,000 na. Kakasabi ko lang. Diba? Kakasabi ko lang, diba? 63,000. Mag-abang ng triangle. So, let's try to measure it again. No? Teka lang. Okay. Parang basag na, guys. Tingnan natin kung malapit na to. Malapit na. Okay, tingnan lang natin to maya-maya. Ayan. Malapit na. Isang lower low pa, kailangan kong I need this to go down here, guys. I want this to go down here. Yan, para magkaroon ako ng lower low. Tapos yung MACD natin. Okay. I want my MACD to create a higher low. Yan, gumagawa na siya eh. Ayan o. Gumagawa na siya dyan. So, kailangan ko pa ng isang buga pababa. Kahit mga 62,000. Okay na ako dun. 62. Dito. Isa pang buga pababa, tapos MACD is already correcting. Aakyat na yan. Aakyat na yun pataas. Okay? Tandaan mo, pag bumasag ng orange line, alam mo nang gagawin, ha? Carl, 1 hour. Carl, 1 hour yan. 1 hour. 1 hour. Devastated Romeo. Uy, bakit pala si Devastated Romeo? Akala ko lalaki to. Uy, hello. Kamusta ka? Estudyante ka pa lang ba? Hello. Mana. Okay, last na to guys. 11:14 na. 11:14. Mana. Okay. Okay. Tingin pa lang alam ko na to. Ayan, ang bounce area mo. Dapat nasa 3.14. 3.14 ang mana bounce. Tingin pa lang alam ko na yan. 3.14. Pinakamalalim 3.09. Pinakamalalim 3.09, ha? Okay? That's the mana. Okay. Good morning, tulog na coach. Kanina pa tayong 2 p.m. Oo nga, para makatulong lang talaga tayo sa community, talagang pinasagad natin yung sarili natin. Pero yeah, matutulog din tayo. Sige. Coach, hindi daw tataas ang SLP hangga't walang burning mechanism na mangyayari. Well, yung burning mechanism kasi niya, yung pag-breed. Mas marami nang kailangang SLP ngayon kaysa sa AXI, no? So, yun ang ginagamit nilang burning mechanism. So, tingnan natin. Asawa pa. Asawa pala niyan. Hello. Yan.
Sabi ilagay daw yung pic nung college. Okay. Akala kasi kung lalaki 'to si Devastated Romeo. Okay. Ano pong TP area sa short? Pag nag-short kayo in Bitcoin, ang TP area na, ayan na, bumaba na lalo guys. Kakasabi, uy, naku, magantay na kayo. Yan na, oh. As we speak, kakasabi lang. Ito na, ito na, ito na. Kakasabi ko lang guys. Ay, naku. Ang take profit area, 62,241. 62,241. Yan ang take profit area nyo. Kakasabi ko lang, no? Okay? Kakasabi ko lang guys, ha? Huwag makikinig mabuti. Ano pa ba? Oh, 3 minutes. Take profit lang ako. Wait lang guys. Take profit na tayo. Ay, take profit. Mag-add lang ako ng extra position on shorting. Teka lang, teka lang. Okay. Basta guys ha, sinasabi ko sa inyo, I think you can you, teka lang let me just check kung 30 minutes. Pwede na bang, I think pwede na itong i-short guys. Short nyo na to. Ngayon, nag-bearish cross na naman, oh. Short. Ayan na. 63,013 kakasabi lang. Okay. Yes, pasok na Albert. Antay pa ng isang, teka lang. Kailangan ko na magkaroon ng candle pag bukas bumaba dito. Kailangan ko ng confirmation candle sa baba nito. Then mag all in kayo, pasok sa short guys. All in ng short. Antay muna kayo ng isang candle, isa pa lang. Hindi pa to confirmation candle. Tinuturo ko to sa school ha, kayo talaga. Antay kayo, wait lang. Nag-MACD confirmation na, yes. Isa pang confirmation candle dito. Magantayin natin. I want another 15 minutes na mag-open yung candle pababa nito before tayo pumasok. Ha? Ayan na, 63,000 na. Kakasabi ko lang. Nako, sinasabi ko sa inyo. Sige na. Alright, i-post mo yung mga profits mo ha. I-post mo. Post mo yan. Tag mo ko. Again, I'm telling you, isang hataw pababa. I want this one. This one is my this is my take profit area. Itong yellow line na yan. Sige na guys, antok na ako. Kakain mo na akong dinner. Sabi ni Jace, naunang pasok ko. Hindi ako makaalis sa YouTube coach, nawawala kasi live mo. Meron ka lang sanang live sa FB, wala na kasi. Ay, meron akong live, di ko alam ba't nawala yung live ko sa FB guys. Siguro naman ginawa ng FB. Settings in MACD. Regular MACD lang yan. Can you stay live? Can you stay live until we take profit? Kayo talaga. Ay, nako. Sabi ni Jonathan, thank you coach, may pang milk tea na ako. Aba, social ka Jonathan. Ay, malibang alisin yung atom sa spot, ilipat sa BT. Ang tagal po kasing gumalaw ni atom. Ano, natalo ka na ba sa atom? Ano bang position? Ano, by take profit ka ba diyan? Ano bang meron diyan Nina sa atom mo? Profits ka na ba? Okay. Sabi ni Shib mukhang lilipad. Ay magandang lumipad si Shib. Tingnan natin.
Emergency extend, sabi ni Ross. Coach, antayin natin dumugo. Kayo talaga. Sige na, anong sige na, Stephanie? Basta isa pang candle, guys. Teka lang, wag ka muna pumasok. Wait lang. Gusto ko ng I want one candle to open below this orange line. Huwag ka muna magmadali. Wait lang. Omar, pa-email na lang po si Elite University po. Ayoko pong sagutin yan online. Baka po awayin ako ni Madam Principal. 62,241 yung take profit. Correct. Masarap daw ulam ni Shemars bukas. Congrats. RSI 30. Wala pa sa 30 eh. Nasa ano pa lang eh. 33. Sabi ni Martin, pahinga na daw ako. Sige na, pahinga na ako guys. Maraming salamat sa inyo. I will not chart na kasi pare-parehas naman ang takbo niyan, no? I'll not chart na. Pero again, I'm telling you, I think this will go down. 62,241 ang take profit nyo, ha? Ayan, humataw na. 63 below na. Ay, nako, Panginoon. Kakasabi ko lang. Okay. SLP, sige, singin ko na si SLP, no? Kasi meron akong SLP ngayon, nagsahod na yung mga scholars ko. Wait lang, check ko lang si SLP. Price action lang tayo na. Price action kay SLP. Nag-correct pa eh. Ayan, no? Nag-correct. So, MACD is confirming pero mukhang bababa pa. Pag meron kang hold ngayon, huwag mo na ibenta. Mamatalo ka lang. Sayang naman. It can bounce on 0.0693. Pwede mag-bounce yan dyan. Antayin mo na. Huwag mo na muna ibenta. Sayang naman. Sayang. Wait, umakit na si Bitcoin. Mag-antay ng confirmation candle. Mukhang lumalaban si Bitcoin. Di very good. Confirmation candle. Abang pa. Abang guys. Abang. Uy, nagkaroon na ng ano. 62,824. Bahaba pa yan. Antayin mo na. Okay, guys. Maraming salamat. Antayin nyo confirmation candle. Yes, sabi ni LA. Tama. Yan. Sabi niya, hantayin ng confirmation before pumasok. Tinuturo naman sa university yan. Sige na. Okay guys, kain na ako. Gutom na ako eh. Okay, maraming salamat sa pag-antabay hindi ko alam kung gaano karaming viewers natin today. Pero maraming salamat. Marami tayong pinag-usapan today. Until tomorrow, I will see all of you. And good luck and God bless. At maraming salamat po. Good night. At okay guys, wag masyadong addict sa trading today, no? Well, always make sure meron kang position sizing, meron kang stop loss. You can only trade the money that you can lose. And with that said, I love you.